guys! Welcome back to my YouTube channel again. For today's video is gagawin natin is magmi-mini haul tayo from fillimes. So, eto siya. Dumating lang siya kanina. So, eto nga siya. Eto siya. So, ayan. Okay, mag-alala guys na lagyan ko na siya ng alcohol. So, ayun. Open na natin siya. Naka-ready na rin yung ano ko. Yun. Medyo matagal siya dumating guys. Pero okay din. Mga 1 week and any half ganon. Pero maganda din. Oh my gosh. Ito na siya guys. Picture lang tayo. So, ito na guys. Ito siya. So, hindi siya naka-bubble wrap. Kala ko naka-bubble wrap. Kasi maliit lang to guys. Kaya di naman siya kailangang i-bubble wrap. So, ito na nga. I-open na natin siya. So, ito siya. Ay, wow! Ang ganda ng packaging. Ito siya, guys. Wow! Ang cute! So, ito na siya, guys. So, ito na, guys. Ang cute! So, dobleng plastic pa siya, guys, dito. So, ingatan lang natin, guys. Oh my gosh. Wait lang. Gupitin ko na siya dito. Parang may nakita akong freebie. Wala, ang cute. Wala, wait lang. Sorry guys, ano yung pinakita. Ay, ito na siya guys. Mermaid slime kit. Ayan siya. Hindi ko pala nasabi sa inyo kanina. Ang in-order ko pala is yung mermaid slime kit. Wow! Ano to? Wow, may candy. May candy pa siya guys. Ito ating freebie nila. Wow! Tignan muna natin yung freebie. So, ito yung freebie nila. May candy and may borax. Thank you po. Hello, ang cute. Thank you po. Ang cute. Bibigay ko na lang po sa kapatid King candy guys. Kasi, di ba po ako makain ng milkita? Milkita to? So, ito yung borax. Thank you po. So, magagamit pa natin to guys sa ibang vlog natin. Ay, yung borax. So, dako na nga tayo dito, guys. Ayan. Wow! Ayan, open na natin siya. So, ito, guys. Ito na siya, guys, oh. Ito, ang hirap na i-open. Ayan. So, meron tayo dito ang dalawang glue. Ang taba! Yan, dalawang glue. And then, wow. Etong 50 ml na activator nila. Wow! Ang cute! Ang laki na niya, guys. And super clear niya. Ayan na nakikita ko, guys. So, ayun. Ito. Tapos, ang cute din ng logo nila. Tapos, meron tayo ditong mini spoon. Wow! Super excited ko talaga kanina. And ito, baka ito yung sa mermaid slime. And ito ata yung glitters. Ayan. Mga sequence ata to guys. And ito ata yung instruction paper nila. Ito guys. Ayan. Lagay ko na lang dyan guys yung para mabasa ninyo. Ayan. Ito na siya guys. Pakita ko sa inyo lahat. Naka-bubble wrap. Naka-ziplock pala siya guys. Oh. Mayroon tayo dito ng dalawang clear glue. Tapos itong activator. Tapos itong sequence. Mini spoon. Itong, ano nga ba to? Instruction paper. And with, ito, borax na freebies guys. Ito sila lahat. So, ang cute. So, ubos na kasi yung borax ko guys. So, yun guys, abangan nyo na lang pala yung reviewing
ko neto. So, ayun. Thanks for watching. Bye-bye.